nefa nomedidy izay nanenana mahakasika Andriamanitra dia tsy afaka nanaty izany fa nantanteraka diedidy izany. Tsy izy zany no mamafita zany nisy rahavavaka voatamina Jesosy. Ka tsy rehetra zany amin'ny tolagango alohan'ny anatetorana dia pemanggilan sekarang atau ketika melakukan kata-kata ada sampai menurut yang manusia misalnya itulah mereka lagi sejarahnya dia ambil manusia sejarah itu sudah bisa. Malah kesantu, Yesus mana dia menyenangkan lewat damai tenang wehake. Shola pakaian. Mari kita betul menemukan makna sopan itu. Dia menunjukkan dia mungkin
nomeny zao asa fanahy masina izao manana dibenjany ditay Jesosy nanao eo manana atao mpianatry ny firenena raiky. Fanahy masina dia tonga olomangana Andriamanitra na olomangana Madagasikara izay vaty manakaiky. Salve. Dia pagpapayavana sa itumpo ang kasi pagkalasa ng kaya natin tingin siya dia não canzana que não se usa mais para fazer na susunod. Niyo na siya pwede ito kumain siya, nakita masawa dito. Siya pwede itong tanya kung papatis ng usang pasaka. Kamsa niya usang na pagsutin si Jesus kaya na daw. May bibaya na rin kung pakakita na kayo. Sobrang siya upat manay. Asirita panasyo, may sobrang niya nakamasa. Sobrang siya upat manay, kaya sa siya kung kaya na Zema mega ni lukuret, zema nasita na nyerit na ulit, zema na ako ni lang sila nila, zema na ako ng kampus kaya nila. Siwa man ang siyakan ko kang sikit, na mamalit siyakan yun. At ahapin niya ako na kang muntanin, muwagin ko ang mga kunin sinatapos. Kaya niya lang sinasama nila na, wala ako ninsuran ko kang sikit. Kakagkitan naman sana ni nukkitan sa ulo jiwa tapos. Ito po ang magunariyo, yan ba yung pagkakapanariyo. Yan ang kakagkitan.
Presiden Indonesia dengan kami wibawah saya kepada kita dan Indonesia. Hari